Kumusta sa lahat mga kaibigan? Ipapakita ko paano sumali sa Discord ng Fruits sa Roblox. Buksan ang Discord, i-click ang plus. I-click ang Discover, may search doon. Isulat blog ulik, pindutin ang Enter. Ito na ang ating Discord. I-click ito, tapos isara. May verification dito. Pumasok tayo. Mag-verify at magsulat. Sige, pasok sa server. Isulat ang command dito. Punta tayo, Enter. I-click ang Verify Blox link. Kopyahin o i-click lang ang Go. Dito tayo sa site, i-click Verify. I-click ang Next. Dadalhin tayo sa block. Mag-login gamit ang account mo. I-click Give Permission. I-link. Piliin ang server. I-apply. Na-link na ang Discord. Ayun, matagumpay ang verification. Paalam sa inyo.